dear viewers, this is Jane Lee yours. Welcome to my channel. So for today's reaction, it's time for a K-pop music video. So alam naman natin mga kaway-kaway dyan, fellow armies, and nakalabas na si BTS Jin sa kanyang military service last month. Alam ko maraming naging happy, na-excite sa news na ito. And 1 down, 6 more to go. So, pero habang nasa loob ng military service, yung iba, meron talaga silang pinipare na mga releases. So, ngayon, si BTS Jimin, may bias, nag-release ng bago niyang music video entitled Smeraldo Garden, Marching Band, Fit Loco. So, ano ba Smeraldo? Parang hindi ko alam yung meaning ng Smeraldo. So, no idea kung ano to. May fit siya, Loco, no? Rapper ba to? May marching band din. So, ngayon, I'm very excited kung ano ba tong kantang to. And, syempre, mga ka-Jimin dyan, mga muchi natin. Let's watch the video. Pidog, Chiselop, and Evan. Loco. Korean din si Loco. Parang Korean eh. Kakaiba to oh. Wow, grabe ah. Yung backup dancer yung Jimin, mga bata. Soon 12. Wow. Na-fall in love na yung dalawa. Ang daming ano ha. Mga cast ha sa music video. Sino ba yan? Baka mga trainee yung iba dyan. Wow. Cute ng dance ha. Ang dali lang gayahin ha. Yes sir. Bagay rap sa kanta, no? Sasaya din ba si Loco? Oh. So tell me how you feel 그저 느낀 그대로 너를 맡겨봐 Let's go Ganda sayawin to no? Yes sir I want you babe I wanna hold your hand I want you babe Gabi na. Grabe. Grabe talaga yung yung vocals ni Jimin. Nag-improve na talaga. Then kakaiba kasi yung boses niya eh. May pagka parang siya eh. May pagka feminine yung voice niya, 'di ba? And yan makikita mo talagang every solo na members na nag-release ng solo song nila. Kita mo talaga yung difference sa boses niya eh. Nag-improve din yung English niya.
two. Put your hands up daw. Ah, nakakaano to ah. Yan, sasayaw na siya. Yung hinihintay ko, sasayaw na. Ah, low-key lang ah. Nakita mong hindi siya dancer. Wow. Parang ano to, parang siyang musical. Maganda siya eh. May halong ano, acting, tapos may mga cast na parang meron silang story, then mag-i-engage doon yung artist habang kumakanta at sumasayaw, then haluan ng rap. Ano, parang may scene change. Yung eksena nagpapalit. Parang ano talaga, musical play siya. So, nakaka-good vibes din, nakapasayaw ka. Ang ganda ng, ano, mga dance steps. Ang cute. Kaway-kaway dyan sa mga BTS fans, lalo na sa bias nila na si Jimin. Kamusta naman tayong lahat? Pero parang nalungkot ako, may nakita akong post sa Facebook, yung mga target nilang bansa sa Asia kung sa 2025 na concert. Wala daw doon yung Philippines kasi di daw kayang bayaran yung fee nila. Kawawa naman tayo mga Philippine ano, army. Totoo kaya yun? Sana hindi, no? Yun ang pag-iipunan natin yan eh. Tapos hindi dito. Sana meron. So, ngayon guys, thank you for watching with me. Mabuhay ulit yung mga armies dyan. Malapit na silang makalabas, silang 6 na lang. So, let's see again na mag-fangirl sa 7 members. So, that's it guys for my reaction to Jim Esmeraldo Garden. Thank you so much. Bye-bye!